po sa mga effort nyo, mga kids, mga fathers. Para tuloy na, pinahiwatig talaga nila sa atin na this is the essence of being a woman, yung pagiging ina, di ba? At gagawin nila lahat para ipakita nilang gano'n nila tayo kamahal. Huwag niyo huhubarin yung costume niyo! Hanggang pag-uwi sa bahay. Ang pagiging mother is 24/7. But without the help of our husband, we will not be able to make it. Kaya allow us to respond with your effort in a form of a song. Okay, maestro? Mothers, matatay na. Picture. Kaya yan ang mag-aayos ng ano. May fingerprints yung basta para maganda siya. So, ay di kailangan may
And before we end, we would like to thank all the fathers who made this program very, very successful. Salamat po sa mga mapagmahal ng mga tatay. Ipagpatuloy po ninyo ang inyong mga magagandang gawain lalo na sa pagmamahal sa pamilya. And so I give my blessing.